So may hapon guys, padayon to sa itong klase. So nakakaroon sa properties of radicals. So last meeting, mo ni siya ang itong istoryahan. Cube root of A equals to 1 over n. Ngayon, what if nga nila, mag-multiply na siya. N root of A equals n root of B. So kung ito na siya in times guys, kung ito siya in times, gamit ni, kung ingahin din siya, so mahimo din siya o. So i-prove na ito, ano yung ana. So ingahin din siya, di ba? Based sa rules, which is kani, A raised to 1 over n times B raised to 1 over n. Kaya di ba? Base kani. So equal na siya, kaya pareha man sila. Uy, sa itong hindi sila parehong base, di ba? Pero AB man, so ato siyang igulong. Okay, pero pareho sila exponent. So may mo siya o A times B raised to 1 over n. Or equal siya, kung nga na di ay, square root na siya into A times B. So kani siya, mo ni siya ang itsura niya. So therefore, kani siya mo ni ang itsura. Yun. Yung simple principle. Kung nadre, pareho sila og n, ito pa, di ma-distribute din mo sila. Okay? So example guys. Example. So 540. Ato ang i-buwak-buwakon. Gamit ang factor. So 500 man ano? 10 times 100 ay 5 times 100 500 5 times 100 times ay 540 divided by 2 270 270 divided by 2 1 divided by 2 so 540 divided by 2 divided by 4 135 divided by so 2 cube times 2 squared times 1 2 squared times 135 2 squared times 135 540. So kung ibungkag naman sa sulod na square root of 540 ay kay 2 squared times 135. Ano si 135? 135 divided by 5 27. So, ano si 5 times 27 is 135. 27 ano 27? Square root of 27. 27 divided by 4. 27 divided by 5. Divided by 7. Factor ako ulit. 27 divided by 21. Say factor sa 27. Three. 27 divided by 3. 27 divided by 3. 27 divided by 3. So 3. 9 times 5. 27 divided by 3. 27 divided by 3.
3 cube times 20. 3 cube. Ilan 3 cube? 27. 3 cube is 27. 3 cube is 27. Ako ipakita niyo guys, no? Pwede niyo siya So, kaning 3 cube po, di ba? Ang 3 cube kay 3 squared times 3, di ba? 3 squared times 3, 3 cube. Karon, tanawa guys tanawa. Di ba? X raised to n. Prove na ko, pwede siya magawas. Sa ito pa, x to the n. For example, puntahin na ni guys. So, ato na siya bungkagon, equal na siya, di ba? Into x to the n raised to 1 over n, di ba? Bubungka ako, isimplify din na to, i-distribute na to ang x n over n, di ba? So, kung n over n, akong ikita yun, n times 1 over n. So, x equals n over n. So, n divided by n, 1. So, ito pa equals x. So, ito pa, kani siya may itsura guys, equals x. So, yung ana siya, pwede siya magawas. So, yung ani, kung i-apply natin siya na concept, dire, multiplication lang siya applicable ha. Multiplication lang. So kung na-plus plus sunod sa equation, hindi siya pwede. Magawa ikwan din siya na tawagan ni multiplication hindi siya pwede. Kaya multiplication lang tanan, tanawa. 2 squared. Pwede ito kung kagon, di ba? So, pwede ito kung kagon. Ipakita na lang ako para ayos. So, kani siya, di ba? Based sa kaninang formula, based sa kanina, hindi formula, kanang guide or rule, ano siya? Square root of 2 squared times square root of 5, di ba? Times square root siya. So, times square root of 3 cube times 3 square root of 3, di ba? So, square root of 1 guys. Tawagan eh. Square root of 2, base sa kanina rule, equals 2. So, 2 times square root of 5. Ito i-arrange na ito. Kani siya, dire, 3. Base sa kanina rule. Then kani, based upon sa kanina rule, sunod na pagbalik sa 1. 3. 15 times 3. Which is equal to 6 times 3. 2 times 3, 6. Square root of 315. O, diba? Sumuli siya ang answer. Okay na guys? Na-kuhan ba? Na-gets niyo ang thought? So, sa'yo mag-iapon rin. Kita ninyo? Sa'yo mag-iapon. Tarawa. Is equal. Kung kagawa na ko sa sulod, cube root mo siya. So, 81. 81, 9 squared. 9 squared ang 81. So, 9 squared. So, x cube times x, di ba? Times y cube. Okay ra? So, ipagawas na ko ang cubes based sa kanina identity. So, ipagawas na ko. Tayo mo na siya o x, gawas siya. Y, gawas ni. Pero dapat may nabili nga x. So, dapat may nabili nga x o 9. Anong 9 ba? Kay 9. What's up? 3 cube dili. 9 cube dili. Good. So may needed na factor sa kuan sa 81. Kasi na 9, 5. 3 raised to 4, 3 raised to 3 raised to 4 guys. So may 3 raised to 4 din siya 9. So wala ko.
3 raised to 4. Kung ang ito isa, na yung mabilin, times 3. So, kani siya, na mo siya 3, na mabilin x. Oh, so, ano siya ang answer. Sa'yo na, di ba? Sa'yo na. Kani? Check na ko. Tama ba niya ako nagsulat? Check na ko guys ha. Tama ba niya ako nagsulat? Yung example. Hindi ko sure kung tama ba ang nagsulat. Kani, kung makakita mo nga ni guys, ato siyang i-rationalize. Masabot, ang denominator, ato ang i-tanggal ng radical sign. Ibalhin na ito sa babaw. Which is okay ra. Kaya ra. So, na technique. Ani. So, ano siya? Nawa 1 over 3 cube root of 5y saan gito? Nato yung tingin nga niya guys. Multiply ko siya ang cube root sa iyang kagalingon. Kung nga nito, for example, x square root of x times square root of x. Diba? Square root of x times square root of x. So, matuwa din siyang i-rationalize ay prove x raised to 1/2. Diba? 1/2. So, times x raised to 1/2. Diba? Kaya square root 1/2 na siya. Karon, 1/2 plus 1/2 equals x raised to 1. X raised to 1 is equal to x. So ito ba, square root of 3, makatanggal ang kung square root, same root po sa kanya ni. Ay, dili hindi ka lang siya sa 1. Kung cube root times 3, ito. Kung cube root, okay, kung naman siya, 1 over 3 times 3 equals 1. Kung cube root, lahi ko siya. Ingani ko siya. Cube root. Diba? Sa ito ang kanina rin, ma-rationalize, kung saan itong buhato, ato siya yung multiply o ingani nga technique. Bila ka ito yung multiply sa kuhaan? Hindi ko sure. Bila ka. Okay, multiply na siya para matanggal ang kuhaan. Ba't yung multiply para matanggal? Isa? Bakit isa? Diba? So, multiply na naman yung of square root of 5y. Square root of 5y. Nawa guys. Wala ba? Mali. Dili, mali. Gusto ko i-prove. Mali siya. Mali. Wait lang ha. So guys, na ako error. Wala lang ako na-explain. Pero nga niya ang concept eh guys. Cube root. Ako lang i-equal. Ako lang i-rationalize guys. Ano ka? 1 over, kani. Iwasan na nga kani. So, multiply na ako siya ginani guys. Ano ka? Kita na? So, tama. Kung multiply na ako siya ginani, wala man sa itong identity. Dapat same sila o. Diba? Kani siya, multiply na ako cube root. Okay. Karon. So, unsa man ako i-times dire para mahimong
cube root para ma-cancel out na to ang radical sign. Tawag itong radical sign. So kung tama na ba squared, dire, di ba? Ano, sir, pwede ba nila multiply nga ni? Yes, pwede, kaya kanya nga value, divided by kanya nga value, 1 lang man siya. So kanya siya 1. Kaya ko lang i-visualize na yung ani. Karon, multiply any number, multiply by itself, di ba kay? Multiply by 1 is number itself. So karon, hitabo, hindi mo siya ingani guys. 1, there is babaw, hindi mo na siya cube root of 5 squared y squared. Sa ubos, cube root, within the root siya punta, sa payong-payong. So 5 times kani, di ba? 5 squared, so 5 cube na siya. 5 cube. Kani, y, di ba? So karon, cube root, cube. So may mo na siya o cube root of 5 squared y squared over 5y. Magawa siya. So muna rin na-rationalize na siya. Ay! Yes! Muna siya basta dili ka mag-study. Isa mo siya basta dili ka mag-study. O to. Nalimot na ko ba kayo? Tingnan kayo ka na... Hindi na ako nag-review ba? So na lang ako. Say na lang to. Uy! Malimot ka ba? Ala. Sige naman to. Ting! Diba? Ting! So, next example na guys. So guys, well, another example. Para ma-check ba? Pero, okay. Nice. So, kanay. Sino gusto nyo naon? Sino gusto nyo naon? Kanay? Sige, kanay. So ano siya? Same example. I-rationalize na ito. Dire. Lalo mo ito ang i-rationalize, ang babawalize or i-babaw. I-renta. So, equal ni siya daw. Ay, sa 2 square of x plus 3 square of y. So, conjugate ito yung niya conjugate. So, multiply na ito siya conjugate na square of x minus 3 square of y. Chops lang. Square of x minus 3 square of y. Diba? Diba guys? Yes sir. Yes sir. So, simple. So, may tabo. So, may mo siya 2 times square of x minus 3 square of y. Mabaw. Diba? Distribute na to. Sa ubos, pinanglan ko of chair. So, boss, so mahimo siyang x squared, x minus 3 times 3, 9, y. Kaya, guess niyo to, conjugate niya. So, atang i-simplify ko more. So, 2 square root of x minus 3 square root of y over x minus 9 y. Wala na ba? Kaya naman siguro na? Kaya na? So, next problem. Wala correction. Double check na ako. 9. Correction. So, submit na ko. So, sa ito pa, 16. Error. Okay, balik na siya. Kani? Duha ka term, square root of x plus h. Duha ka term, minus kani. So, same example. Ato, I like hadlock kani. Dili mo ni siya mag-bite. Siya mag-bite. Same hadlock sila ba? Inay ni kani. Dili mo siya mag-bite. Hadlock ba sa rational? Oo. Pwede siya mag-bite guys. So, conjugate niya pa na ni. Kasi mag-yapon ng concept. Dali more radicals. So, follow the rules. Mag-yapon ka. Last, diba? So, square root of x pop plus h minus plus example
equals kani, tanawa, pak. So, may tabuhan na dyan, nga nila siya now. Kani times kani, ay, may ko siya o x plus h, di ba? Squared. Ay, wala ay square. Okay, o, radical sign. Minus x. Radical sign, x. Dili na sa ubos ang nakaayos. Wait lang. Tama ba? Tama yun. Okay, kita natin. Karon, distribute na ito ni h times square root of x plus that's h plus x square root of x. Di ba? So again, kinalanan ko chair. Where's my chair, Fritz? So equal siya. So kanina sa babaw, so atong bungkagon, may mo siya og x plus h minus x. X minus x. So muna siya, ano kay duha ka x? Yung isa negative, yung isa positive. Cancel out each other na. Hindi ka kulain. So kita taglain. Kita taglain. So sa to pa, cancel out, h na lang. Tama to, Fritz. Tama to sa Fritz. Tama mo siguro. Ha? Tanawa guys. H no? H na nabilin. Sulat ako niya. H. Tanawa. X plus H plus square of X. Diba? No, multiplication na lang, diba? Diba, Fritz? So, pwede na siya i-cancel out. Good. 1. So, equal na siya. So, 1. So, una, kung, diba? Kung kanina, kung pabababon. X plus H plus square root of X. So, ano siya, guys? Sumunod na ito. Pwede na. Questions? Wala error? Wala, sir. Wala, layo, kaayo. Diba? Wala, none. So far, layo, kaayo. None so far, wala, layo, kayo. Pero kung may error, i-check niya po sa comments below, sa group chat. Check nyo guys. Bites.